Nilinaw ng DepEd Dagupan City Division ang posisyon at katapatan sa pagpapanatili ng integridad at pagiging profesional kasunod ng alegasyon sa swimming technical officials sa Dagupan City Athletic Association. Ayon sa tanggapan, wala pa umanong ebidensya na isinusumite bilang suporta sa alegasyon ng korupsyon at panunuhol sa mga opisyal para sa angkop na investigasyon. Iginiit din ang pagtalima sa mga umiiral na panuntunan at regulasyon upang makaiwas sa anumang paglabag sa protokol ng gobyerno. Sa hiwalay na pahayag, nilinaw din ng pamalang panglungsod ng Dagupan ang hindi pangingialam sa seleksyon, judging at audition process sa naturang sports dahil taliwas ito sa pinaghahawakang prinsipyo. Sa huli, iginiit ng dalawang tanggapan ang pagtataguyod ng patas at transparent na proseso para sa mga atletang Dagupenyo. Hinihikayat naman ng mga individual na may ebidensya sa naturang issue na magsumite ng formal na ulat para sa angkop at wastong proseso. IFM News. IFM News. IFM News.